Mga kapatid, sa Ebanghelyo, nilalarawan ni San Marcos at ng kanyang mga alagad, na mga alagad ng ating Panginoong Kristo, si Jesus daw ay natutulog habang sila'y sinasalpok ng bagyo o ng unos. Sino kaya talaga ang tulog sa Ebanghelyo? Si Jesus kaya o ang kanyang mga alagad? Kanino kaya ang pananampalataya ang tulog? sa mga alagad o sa ating Panginoong Kristo. Sa mga pagbasa, mga kapatid, nilalarawan ang reality o ng realidad ng unos sa ating buhay, ng bagyo, ng unos na nararanasan nating mga tao. At iba't ibang klase ng unos, alam natin yan merong natural na unos o yung natural calamity. Tayo mga Pilipino, sanay na sanay tayo sa bagyo. Sanay na sanay tayo sa pagkataon-taon, maraming bagyo sa ating bansa. Kaya nga hindi na tayo natatakot sa bagyo, gaano mang kalakas. Yung iba pa nga, habang bumabagyo, naliligo pa sa daan. Tong tuwa pa Meron ding mga bagyo sa ating buhay na hindi natin gawa. Gawa ng kalikasan. May biglang mamatay sa iyong pamilya. Bigla kang magkasakit. Yan yung mga natural calamities na nangyayari sa ating buhay na hindi natin kontrolado. Lindol. Hindi natin yan kontrolado bagyo, pagsabog ng bulkan, pagkamatay ng mahal sa buhay, pagkakasakit natin. Kahit anong ingat mo, nagkakasakit tayo at namamatay. Meron ding mga kalamidad, mga kapatid na man-made. Mga kalamidad, mga unos nagawa nating mga tao. Actually, may mga landslide, may mga pagbaha na meron tayong contribution bilang mga tao. May mga unos sa buhay natin na tayo ang gumawa dahil sa ating mga maling desisyon. Alam mong mali ang bagay na yan, ginawa mo, pinasok mo. Alam mong kasalanan niyan, pinasok mo, ginawa mo, at yung mga man-made na calamities na ginawa natin, minsan talaga nauugay yung ating buhay, nauugay yung ating pamilya, nasisira pa nga pag sobrang bigat nung ginawa nating unos sa ating buhay. Alam mo na masama ang bisyo, nagbisyo ka pa din, sinabi ng masamang sobrang alak, paninigarilyo, droga, hindi ka tumitigil. Sinabi ng masama ang pambababae, panlalalaki, hindi ka tumitigil. Sinabi ng masama ang pagchichismis, paninirampuri, paninira sa kapwa, pandaraya sa negosyo, pangluloko ng iba, hindi ka tumitigil. Kaya ayan, napasok ka tuloy sa gulo. Kaya ayan, ikaw ang gumawa ng kalamidad sa iyong buhay. Kaya ikaw ang stress na stress. Gawan mo yan. May makalamidad tayo. Umamin man tayo at sa hindi, mga kapatid. Tayo ang gumawa. Meron pang isang klase ng man-made calamity na ginawa naman ng iba sa atin. Gawa ng ibang tao. Yung isang man-made calamity, tayo ang gumawa sa sarili natin. Ito namang isa, ginawa ng iba sa atin. Gusto kang sirain ng kumari mo. Gusto kang sirain ng kumpari mo. Gusto kang ipahamak ng kapitbahay mo. Gusto kang sirain ng iba. Kaya gagawa sila ng chismis, kaya gagawa sila ng puri. Gusto kang sirain ng kaibigan mo, kaya sabi, Sige, pumunta ka dyan, okay lang yan. Hindi ka masisira dyan, masaya dyan. May mga kalamidad tayo na man-made, pero hindi po tayo ang gumawa yung iba. Yung iba na dinadamay tayo sa kanilang problema. Yung iba na dinadamay tayo sa kanilang mga unos sa buhay na naghahanap sila ng damay, naghahanap sila ng masisirang tao. Yung mga irresponsabling tao na walang inisip kundi yung kanilang sarili. Yung mga inggit na tao sa atin, yan ang mga gumagawa ng ating pagkasira. Mga kapatid, Anumang klase ng kalamidad, natural o man-made ang ating nararanasan, dapat tularan daw natin yung mga alagad sa Ebanghelyo. Na ang totoo, sila ang tulog, hindi si Jesus. Parang napaka-imposible naman na umu may unos, may tubig ang bangka, natutulog pa rin si Jesus. Sila ang tulog. Tulog ang pananampalataya ng mga apostol sa mga oras na yun. Bakit nakalimutan nila na kasama nila si Jesus? Nakalimutan nila mga kapatid na si Jesus ay makapangyarihan. Kung tutuusin nga, hindi sila dapat natakot kasi karamihan ng mga alagad ng ating Panginoong su Kristo ay mga manging isda. Karamihan sa kanila sanay sa dagat sanay sa unos. Pero bakit sila natakot? Sila ang tulog. Kaya sabi na ating Panginoong Sokrisos, bakit kayo natakot? Wala ba kayong pananalig? Wala. Tulog nga eh. Tulog po kami. Kaya nung ginising nila si Jesus, ano sabi ni Jesus? Tigil. Tumahimik ka pinatigil ni Jesus yung unos. Pinatigil din ni Jesus, mga kapatid, yung kawalan nila ng pananampalataya. Ginising ni Jesus yung diwa ng mga alagad na sinabi sa kanila, tigilan niyo yung pagtulog. Kasama niyo ako, dapat hindi kayo natakot. Gayahin natin yung mga alagad sa oras ng kalamidad. Tumakbo tayo kay Jesus. Kapag may bagyo, kapag may lindol, gano'n naman ang ginagawa natin. Gano'n din ang gawin natin kapag may kalamidad tayong nagawa sa ating sarili. Kapag meron tayong kalamidad na nararanasan gawa natin at gawa ng iba, kay Jesus tayo tumakbo kay Jesus tayo lumapit. Nandyan pa ang bira ng antipolo, ang ina ng ating Panginoong Kristo. Kalma lang, kumalma lang tayo sa mga uno sa ating buhay mga kapatid sapagkat hindi natutulog ang Diyos. Alam ng Diyos kung ano ang intensyon natin. Alam ng Diyos ang laman ng ating puso't kalooban. Alam ng Diyos kung anong kalamidad ang ating nararanasan. Ito man ay gawa natin o gawa ng iba sa atin. Kalma lang. Relax lang. Hindi natutulog ang Diyos. Kaya ka siguro kinakabahan. Kaya ka siguro na stress. Kaya ka siguro nalilito na ngayon sa buhay mo. Dahil ikaw ang tulog sa pananampalataya dahil sa iyong mga ginagawang kasalanan, dahil sa iyong mga ginagawang unos sa iyong buhay. Pero kahit nga po anong klase ng unos, tumakbo tayo kay Jesus. Walang unos, mga kapatid, sa buhay natin na hindi kayang patahimikin ng Diyos. Walang unos, mga kapatid, na hindi kaya ng Diyos na mapagmahal at mapagpatawad. Sa Kanya tayo tumakbo, sa Kanya tayo lumapit, sa Kanya tayo magsumbong. Sa pagkat laging gising ang Diyos, hindi siya natutulog.